Dito kami ngayon sa may Pariangan. Ito yung mga barko papuntang Malaysia na pumupunta sa Malaysia. Ayan, ayan sila. Ayan. Ito yung kanilang grocery store sa pinuntahan namin dito sa Pariangan. Sila namimili mga products na galing Malaysian products. Mas mura, mas yung presyo kayang kaya sa mga tao dito sa sa Bilbil. Mga bata naliligo sa likod ko. Mabili ka, kailangan magbangka para makabili.